Hello po mga palangga, kamusta po kayo? Ito si ni Pinano, ayan. Magre-repaint po ako sa isang canvas ko po. Itong canvas na ito ay na-paint ko na yan ng maraming pieces. Dahil po wala po akong pambili, dahil sa mahal po ng canvas, lalo na kapag maganda yung nagre-range po siya ng mga 7,000 pesos po ang halaga. Lalo na depende pa po kung gaano kalaki yung yung canvas niya. Kung ito kasing canvas na to na i-repaint ko is 100 by 100 centimeter yung laki niya. So ang binibili ko lang po is yung mga acryl paint. Pagkatapos meron pa yung maliit kong yung anak ko, meron siyang mga gamit na ganyan, yung maliliit na mga acryl paint na yan. So itong canvas na to sobrang laki, no? So tingnan natin kung anong maigagawa ko nito. Hindi po ako marunong mag-paint, sa totoo lang po. Wala pa akong knowledge sa painting. So wala po akong inaano na kung anong magiging ko, no? Basta na lang, bahala na lang, no? Yan na yung lagi ko, kung ano yung magiging outcome, yun na yun. So itatry ko yung best ko na pero yung motive ko po this time is for autumn, since ilalagay ko siya sa living room. So guys, kung kayo po nagpaplano po kayo na mag paint pero wala po kayong knowledge sa painting, alam ko marami pong nakikita sa YouTube po guys, pero hindi po madali guys pag hindi mo talaga hilig yung pagpipaint, no? So ang hirap din naman gawin o gayahin. So ito sa akin is my own version na lang po talaga. So I hope po guys magbigay ito sa inyo ng inspiration po. At ipapakita ko rin po yung pag natapos ko na ito, mapatuyo ko na siya, and then itatry ko pong ilalagay yan sa living room ko. Pagkatapos guys, ipapakita ko yung mga dati kong paint dito sa canvas na to, kung anong itsura nito from the beginning hanggang sa yung mga titingnan ko yung mga picture ko kung meron pa akong mga na save. So makikita nyo pong wala po talaga ako napaka knowledge dito, sobra pong pangit ng pag-paint ko, pero I'm happy naman. So let's see guys kung anong magiging kahinatnan ng paint ko na to, no? So I hope na maging okay siya, tsaka appealing sa mata, no, afterwards. So yeah.
guys, finally natapos ko din yung paint ko. Ano sa tingin nyo guys, okay po ba siya? Ang bali naging ano ko na lang is makuha ko yung right na color na gusto kong gawin. So parang tingin ko it's although it's not talagang makikita naman na hindi siya super, makikita nyo naman na hindi talaga ako marunong na mag-paint, pero yun na lang yung kulay, okay na yan para sa akin na. Ano sa tingin nyo po guys, kung feel free po kayo mag-comment po guys kung anong sa tingin nyo, okay ba siya, or ano, or any suggestion na mas mapaganda pa or mapaayos pa, o may mga tips po kayo, feel free guys to comment. At maraming salamat guys for this time, for watching this video, and don't miss out guys, I have a playlist about home decor in my channel, so feel free guys to watch if you have time, and see you to my next video guys, and take care and God bless.